Pare, buti na lang nakapunta ka. Sobre, birthday. Thank you, thank you. Pare, happy birthday. Happy birthday, pare. Kala ko, di na kayo makakapunta eh. Tatampo sana ako sa inyo. Pwede ba yun, pare? Tropa tayo eh. Kung nasa ng kasiyahan, dapat nandun tayo. Oo nga pare. Nagpaalam pa ata si Brian sa mama niya kasi natagalan. Kailangan, pare. Baka magsumbong yung kay Papa. Lagot ako. Eh di paano yan? Hindi tayo makakapagsaya ng sobra ngayon. Bakit naman pare? Anak, bakit ka naman inumaga ng uwi? Nay. Napasarap po kasi yung kwentuhan na tinuman namin kagabi ng mga kaibigan ko. Kaya inumaga na po ako. Naku, sa susunod magsabi ka kung anong oras ka uuwi. Lalo na gamit mo pa yung motor ng papa mo. Pag nalaman ng papa mo na ginagamit mo yung motor niya pag umiinom ka, naku, siguradong magagalit yun. Ma naman, sa kanyo na ako pagalitan. Wala pa akong tulog, ginaantok na ako. Aba, Brian, kasalanan ko pa kung wala kang tulog. At isa pa, nag-aalala ako sa'yo. Paano pag nadisgrasya ka sa daan dahil nakainom ka? Eh di siya pang dagdag isipin na naman ng papa mo? Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Huwag ka mag-alala, ma. Wala namang mangyayari sa akin masama. Magaling ata akong mag-drive. Mali talaga na tinuruan ka ng papa mo na magmotor. Simula nung natuto ka, hindi ka na napirmi dito sa bahay. Eh wala rin naman akong gagawin dito sa bahay, ma. Anong wala? Di ba kaya ka nga tinuruan ng papa mo na magmotor? Para pag may bibilin ako sa palengke o kaya may pupuntahan ako, pwede mo ako samahan. Huwag niyo na nga akong pagalitan, ma. Eh kasalanan niyo rin naman kung bakit ako natuto eh. Dami niyo pang sinasabi. Sige na, magpapahinga na ako. Brian! Brian! Kinakausap pa kita! Hindi man lang niya inayos yung parking ng motor. Tapos iniwan pa niya yung susi. Pasaway talaga tong batang to. Oh, mahal! Nakauwi ka na pala. Oo, mahal. Asan pala si Brian? Bakit hindi niya ako sinundo sa terminal? Pasensya ka na, mahal. Ewan ko ba sa batang yun. Kanina ko pa tinatawag pero hindi sumasagot. Ang paalam niya kagabi, pupunta siya sa mga kaibigan niya. Siguro napasarap na naman ang inuman nila. Hayaan mo. Pagsasabihan ko siya mamaya. Sige, mahal. Dahil pag sa akin, hindi siya nakikinig. Siya nga pala. Sa susunod na uwi ko, dadalhin ko na yung motor para mapadali yung biyahe ko. At may magamit na rin ako sa trabaho ko. Mas mabuti pa nga, mahal. Para mas makakatipid ka at mapipirmi na din dito sa bahay yung anak mo. Oo nga. Medyo mahal na rin kasi ang pamasahe ngayon. Siya nga pala. Pag pagsasabihan mo siya mamaya, sabihin mo na huwag niyang iwan yung motor kung saan-saan at huwag niyang iiwan yung susi. Ano? Iniiwan niya yung susi sa motor? Marami ng kawatan ngayon. Baka mamaya pag interesan nila yon at kunin nila.
Mabuti naman at dumating ka na. Halika nga dito at mag-usap tayo. Tungkol saan naman po pa? Brian, hindi ka ba magmamano sa papa mo? Mana po pa. Sige, maupo ka nga muna. Bakit ngayon ka lang umuwi? Pa. Napasarap po kasi yung inuman namin kagabi. Nalasing po ako kaya hindi na po ako nakauwi. Yan ang palaging rasyon ng anak mo. Sa tuwing umaga na siya umuwi. Di ka pa nag-alala sa mama mo dito sa bahay? Palaging walang kasama sa gabi? Kung yan lang din naman ang dulot sa'yo ng mga kaibigan mo, mabuti pa siguro, layon mo na sila. Pa, mababait naman po silang mga kaibigan. Hindi naman po nila ako pinapabayaan eh. Basta, pag nalaman ko pa na inumaga ka pa ng uwi, sasabihin ko sa mama mo na huwag nang ipapagamit sa'yo yung motor at huwag ka din bibigyan ng pera. Hindi ako naghihirap at nagpapagod sa trabaho, Brian, para magbulakbol ka lang. At isa pa, pawis at pagod ang binili ko sa motor na yan. Kaya sana, ingatan mo yan. Opo pa. Nag-iingat naman po ako eh. Nag-iingat? Iniiwan mo nga daw yung susi sa motor. Pasensya na po pa. Hindi na po mauulit. Dapat lang. Siya nga pala, susunod na uwi ko, dadalhin ko na yung motor sa trabaho. Po! Ano na pong gagamitin ko niyan pa? Ngayon lang naman. Pagpasukan nyo na, saka ko na lang ibabalik dito sa bahay. Siguro naman, nagkakaintindihan na tayo, Brian. O siya, magbihis muna ako para makapagpahinga na rin ako. Sana, Brian, hindi na maulit yung ganito. Pag-isipan mo lahat ng sinabi sa'yo ng papa mo. Sige, magluluto muna ako ng agahan natin. O pare, kararating mo pa lang, hindi na agad may pinta yung mukha mo. Paano? Dapating yung airpods ko eh. Ano naman kung dumating si airpot mo? Hindi ako makakasama sa mga lakad ng tropa. Pinagbawalan ako eh. Nako, paano yan? Motor mo pa naman service natin pag may lakad tayo ng tropa. Yun na nga eh. Babawi na lang ulit ako sa inyo. Tanling ko lang naman si Papa dito eh. Saka na lang ulit ako sasama. Malapit ng birthday ni Raymart. Baka naman hindi tayo makapunta niyan. Nakalis naman na siguro si Papa nun. Huwag kang mag-alala. Pupunta tayo. Hindi naman pwede na wala tayo dun. Siguraduhin mo lang pare magtatampo yun pag hindi tayo nakapunta. Si Mama kasi. Sinumbong ako. Nalaman tuloy ni Papa na inuumaga na ako lagi ng uwi. Kasalanan mo rin kasi pare. Kapag inaaya na kitang umuwi na, ayaw mo pa. Ano magagawa ko? Pag ando na tayo, parang ayoko na umuwi. Puro sermon na lang kasi naririnig ko sa bahay. Hindi kagaya ng pag magkakasama tayo, tapos nagiinuman. Nag-enjoy lang ako. Hindi ka naman siguro pagsasabihan ni tita kung tumutulong ka lang sa inyo. Kagaya ko, bago ako umalis at gumala kasama kayo, sinisigurado ko muna na tapos ko lahat ng gawain ko sa bahay. Payong kaibigan ng pare. Matatanda ng mga magulang natin. Kaya matuto tayong tumulong at maglaan ng oras sa kanila. Ako po, Master. Tatandaan ko po yan. Hoy pare, hindi ako nagbibiro Oo na, sige na. Basta pare, wag na wag mong kakalimutan ng paalala ng magulang mo sa'yo pare. Para hindi ka mapasama. Sige pare.
Tandaan ko yan. O paano pare? Tatawagan na lang kita sa linggo para malaman ko kung matutuloy ba tayo. O sige pare. Nagutom ako bigla. Tara, merienda muna tayo pare. Libre mo? Oo, basta yun yung bayad ko sa gasolina mo. Yun. Sige ba? Tara. Tara. Hello pare. Hello pare. Ano pare? Makakapunta ba tayo mamaya kila Remark to? Oo pare. Tamang-tama. Nakabalik na si Papa sa trabaho. Makakagala at makakainom na ulit ako. O sige pare. Sabay ako sa'yo mamaya ah. Alam mo naman na wala akong motor at ikaw lang yung meron. Oo naman pare. Susulitin ko na rin yung paggamit sa motor. Dahil kukuhanin na ni Papa sa susunod na uwi niya. Ganun ba? Naku, wala na tayong magagamit na sasakyan sa susunod ah. Huwag ka mag-alala pare. Basta makakauwi ako sa tamang oras, baka magbago pa ang isip ni Papa na huwag na kuhanin yung motor. Sana nga pare. O siya, sunduin mo na lang ako mamaya dito sa bahay ah. O sige pare. Ma. O, Brian. Nakabihis ka yata. Saan ang lakad mo? Makiki-birthday lang po kami ni Ron sa isa naming kaibigan. Saan na naman yan? Naku, baka mamaya umagahin ka na naman ng uwi. Susumbong kita sa papa mo. Sa kabilang barangay lang po, Ma. Pangako po, uuwi po ako ng maaga mamaya. Kaya huwag niyo na pong sabihin kay Papa. Siguraduhin mo lang Brian. Opo, Ma. Sige po, Ma. Alis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Yung susi ng motor pinapaalala ko sa'yo. Opo, Ma. Naku, tong batang to. Kakaalis lang ng papa niya. Bumalik na naman sa dati. Pare, buti na lang nakapunta ka. Sobre, birthday. Thank you, thank you. Pare, happy birthday. Happy birthday, pare. Kala ko, di na kayo makakapunta eh. Tatampo sana ako sa inyo. Pwede ba yun, pare? Tropa tayo eh. Kung nasa ng kasiyahan, dapat nandun tayo. Oo nga pare. Nagpaalam pa ata si Brian sa mama niya kaya natagalan. Kailangan, pare. Baka magsumbong yung kay Papa. Lagot ako. Eh di paano yan? Hindi tayo makakapagsaya ng sobra ngayon. Bakit naman pare? Eh paano pare? Itong si Brian, may curfew daw, kaya kailangan umuwi ng maaga. Kailangan mga pare. Baka tanggalan ako ng allowance nito. O siya, umpisa na natin ang inuman. Mamaya may papaloy na naman sa puwet. Happy birthday to you! Thank you, thank you. Yeah! Ayaw nga pala Parkian, kamusta ka lang pala? Ito, tumawag ka. Hindi nakapaghintay sa akin eh. Nag-asawa agad eh. Sayang. Pare pa kayo. Sige. Sige pare. Napulutan mo pare ah. O pare, daan-daan naman sa pagpupulutan ah. Trip ng bulutan dito pare. Galing talaga magluto ng ng misis ni paring Raymond. Buti, 12 siya napili niya, O, tagay nyo, tagay, pre. Happy birthday to you.
Oh, paano yan pare? Mauna na ako. Sige pare, mag-ingat ka. Oh, pare, salamat ah. Ikaw pare Ron, sabay ka ba sa akin pa uwi? Oo pare, wala rin kasi akong masasakyan yan mamaya. Sige, tara na pare. Pare, pare, ah. salamat. Ingat kayo ah. Oo pare. Di pare. Pare, nilipat mo ba yung motor ko kanina dito? Hindi pare. Dito mo lang iniwan kanina yun, di ba? Wala namang umalis sa atin sa inuman kanina. Sigurado ka pare? Bakit wala dito? Ako. Mas mabuti pa pare, i-report na natin sa barangay. Dito ka muna pare, at pupuntahan ko lang yung kakilala ko. At magpapasama ako sa barangay. Sige pare. Ay, likot ako kay mama at papa nito. Bahala na. Ay, sumagot ni mama. Sino kaya to? Brian? O anak, bakit napatawag ka? Huwag mong sabihin na hindi ka na naman makakauwi. Ma. Yung motor po. Ano? Hindi ko maintindihan. Lakasan mo nga yung boses mo. Yung motor po, ma. Nawawala. Sorry po. Ano? Nawawala? Paano nawawala? Sinubukan mo bang hanapin? Baka nandyan lang. Wala po, ma. Dito ko lang po iniwan yun eh. Diyos ko naman, Brian. Hintayin mo ako dyan at pupuntahan kita. O pare, na-report ko na sa barangay. At ni-report din nila sa polis na nawawala yung motor mo. I-check daw lahat ng CCTV para malaman kung saan pumunta at dumaan yung kumuha ng motor mo. Sige pare. Tinawagan ko na rin si mama. Papunta na rin siya dito. O Brian, Ron, nahanap niyo ba yung motor? Wala pa pong update yung police tita. Pero mas maganda po siguro kung tayo na pong pumunta sa police station para malaman po natin ang balita. Mabuti pa nga. Ikaw, Brian, di ba pinalalahanan kita? Naingatan mo yung motor? Paano ngayon yan? Ano sasabihin ko sa papa mo? Ma. Sorry po, ma. Nakalimutan ko po kasi tanggalin yung susi. Sorry po talaga, ma. Doon ka sa papa mo mag-sorry. Dahil galing sa paghihirap niya yung motor na yon. Opo, ma. Hello, mahal. Oo, mahal. Napatawag ka. May sasabihin sana ako sa'yo. Mukhang problema yan ah. Ano ba yun, mahal? Oo, mahal. Ito kasing anak mo. Nawala niya yung motor mo. Ano? Yan na nga ba sinasabi ko eh. Nagpunta na ba kayo sa pulis? Na-report nyo na ba? Sige mahal, sabihin mo sa anak mo, mag-usap tayo sa bahay pag uwi ko. Magbibiyahe na ako ngayon. Oo, mahal. Papunta kami ngayon doon para humingi ng update. Oo, mahal. Sige, mag-ingat ka. Ryan, Ron, tara na sa police station. Sige po. Paano na ngayon yan? Di ba pinagsabihan kita na wag mong iwan yung susi sa motor? Puro na lang problema ang binibigay mo sa amin ng mama mo.
Sorry po pa. Sorry po talaga. Hindi ko naman po ginusto na mawala yung motor. Hindi mo ginusto? Pero sa kapabayaan mo, nawala yung motor. Napanatag po kasi ako. Dahil nasa tapat lang naman po ng bahay ng kaibigan ko yung motor. Iba na ang mundo ngayon, Brian. Nagkalat na mga kawatan. Kaya hindi ka dapat nagtitiwala kung kani-kanino. Mukhang may update na sa motor mo. Saglit lang at sasagutin ko. Hello, sir? Yes, hello po ma'am. May update na po ba sa nawawala naming motor? Yes po ma'am, magandang balita po. Na-recover na po namin yung motor nyo. Talaga po, sir? Yes ma'am, maswerte po tayo dahil may nakakita po at nag-report kung saan dinala ang motor nyo. Nahuli na rin po namin yung nagnakaw sa motor nyo. Salamat sa Diyos. Salamat po, sir. At pupunta na po kami dyan ng pamilya ko. Mahal, anong sabi? Nahanap na daw yung motor, mahal. At nahuli na din yung magnanakaw. Talaga, mahal? Salamat naman. Sana magsilbing aral ito sa'yo, Brian. At mangako ka sa amin ng papa mo na makikinig ka na sa mga pangaral at payo namin sa'yo. Opo, ma. Pangako ko po. Ma, pa, hindi na po mauulit. Sorry po talaga. Babawi po ako sa inyo. Lagi mong isipin na para sa'yo lahat ang pangaral na binibigay namin. Opo, pa. O siya, tara na. Puntahan na natin yung motor ng papa mo. Tara.